In this video, you will learn how to create a social media strategy. Our objective for today's training is to give you additional information about optimizing your social profiles, and also you will learn about social media strategy, the importance of a strategy, the components of a strategy, and also yung ating social media content recipe. Have you Google your business? So tinry nyo na bang sinearch yung inyong business name sa Google? Kung hindi pa, you can try it now. Okay? Para makita nyo kung visible na ba yung ating ginawang Facebook page para sa ating business. Okay, so let's go back to the training. So let's have a review and additional information dun sa ating huling video na or huling training na tinalakay. Okay? So yung ating training last time yung about sa paggawa ng ating mga social media profiles, right? Sa ating mga social media accounts. So why you need to optimize your social media profiles? Kailangan natin i-optimize yung ating social media profiles to strengthen your brand. Para makapag-generate kayo ng high quality leads. Para mag-increase ng online visibility. At para makapag-connect kayo sa mga audience. So what you need for Facebook page setup? So pinakita ko na yung demo kung paano i-setup. So ito is summary lang din, okay? So kailangan mo ng business name at yung description about your business. So kailangan mo magkaroon ng profile photo sa iyong page. So yung size niya nasa 180 by 180 pixel, okay? So kailangan din natin ng cover photo. But I highly recommend at least sana magkaroon kayo ng video cover, okay? You need an action you want to people to take. So kailangan mo ng call to action, okay? So nagkamali lang. So kailangan mo ng call to action para kung saan pupunta yung tao. So paano ba i-set up yung Facebook page mo? So step 1, kailangan meron kang personal account or Facebook account, okay? Then pupunta ka lang sa toolbar, makikita mo yung create button. And then you can choose your page category. Then you can enter your business information. Then you can now upload your profile and your cover photo. Then after that, you can invite muna yung mga friends mo para i-like yung page. And then pwede mo nang ayusin yung page mo. Okay? Optimize. So sa pag-optimize ng ating Facebook page, kailangan mag-add ka ng mga 2 to 3 admins. Okay? So, halimbawa, ikaw busy ka sa pag-network, diba? So, at least merong magbabantay doon sa Facebook page mo na pwede sumagot doon sa mga inquiries, diba? So, kailangan unique yung name ng iyong Facebook page. So, mag-set ka ng vanity URL. Ito yung parang username, okay? Parang facebook.com/victoryglobal. Yun po yung username. So, magiging vanity URL mo is facebook.com/victoryglobal or yung pangalan ng business mo. Okay? So napaka-importante na merong profile picture, cover photo, tsaka nga yung call to action. So pinakita na natin yung demo niyan, diba? Sa last video. So nire-review ko lang kayo, baka hindi nyo pa nasisimulang gawin yun yung Facebook page. Kaya I highly recommend na simulan nyo nang gawin ngayon yung Facebook page nyo. So kailangan makumpleto mo yung information about your profile, yung correct category niya, yung right template, yung mga ad tabs. So kailangan enable mo rin yung review part niya. Kasi makakatulong yung mga reviews sa page mo para makapag-build ka ng trust. Tsaka i-enable mo yung top fans badge. So example ng optimized Facebook page, so pwede nyo puntahan yung The Coca-Cola Company kung paano nila i-design yung kanilang page para magkaroon kayo ng idea. Even yung ating page pwede naman din yung Victory Global, okay? So na-optimize ko naman din yun. And then meron ng Facebook page, so mas maganda na meron ka na rin YouTube channel, diba? Kasi ito rin yung isa sa mga pinupunta ng mga tao nagsasearch about products or about sa mga problema nila, diba? So, kailangan natin magkaroon ng YouTube channel. So, kung ano yung pangalan mo doon sa page mo, yun din yung pangalan ng YouTube channel mo.
Then meron ka dapat channel icon, yun yung parang pinaka-profile mo. Then yung channel banner, ito yung parang timeline cover mo sa Facebook. So paano ba mag-setup ng YouTube? So pupunta lang doon sa youtube.com, then click mo lang yung avatar icon, then you can create a channel, you can use the business or other name, then you can enter your business name. Okay? So paano mag-optimize? So yung kailangan mag-add ka ng keywords and complete mo yung about us, yung channel keyword tab, i-update mo rin yung channel trailer. So kailangan meron kang trailer video doon sa channel mo. So ipapakita ko to doon sa hiwalay na training about YouTube marketing, okay? So at least para magkaroon ka lang ng idea. And then kailangan mag-create din ng mga playlists and compelling language, okay? So mas maganda meron kang mga iba-ibang language anong mga videos mo. So malimit naman English and Tagalog, diba? So yun, so ito yung example nung na-optimize na channel, okay? Yung GoPro na YouTube channel. So ganito yung tsura niya. So lilipat naman tayo ngayon sa Instagram. So pupunta ka lang naman sa instagram.com or i-download mo yung apps na Instagram, then you can install it, you can log in using your Facebook. Okay, so then yun, lalagay mo lang yung business name mo and then the description, your profile picture. So paano mag-setup? So yun, so kanina sabi ko na kukonect mo lang yung Facebook account mo, pwede kasi mag-login sa Instagram using your Facebook account. Okay? So paano mag-optimize? So almost the same lang din. Kailangan mo ng profile image, multi-grid image, then complete mo lang yung bio section. So yung mga pictures, reviews, awards, and then yung call to action, at saka include mo yung keyword ng yung business name. So halimbawa ko, business name ko, halimbawa Herbert Flores, diba? So lagi siya nandun. So yun yung keyword ko. Or e-commerce, so i-add mo dun sa ano yung pangalan, yung e-commerce dun sa mga posts mo. So example niyan, pwede mong tingnan, silipin yung Instagram account ng National Geographic or mga ibang mga companies na sa direct selling. So, lilipat naman tayo ngayon sa social media strategy. Do you have a documented strategy? And then, I highly recommend na kumuha ka ng ballpen and notebook para mag-take notes ka. Okay? So, kailangan natin ng social media strategy dahil yung ating mga customer is nasa social media. So, purchasing decision are influenced by social media. So, ano ba yung mga elements ng isang social media marketing strategy? So number 1, kailangan meron information about your company. So yun yung company overview. So you need the information about your products or services na ina-offer. So kailangan mo rin ng SWOT analysis. So mamaya tatalakayin natin yan, i-detail natin. Even, syempre kailangan mo ng SMART goals. Diyan yung mga KPIs. So kailangan mo rin malaman sino yung mga target audience mo. Ano yung mga platform na gagamitin natin sa ating mga business. Ano yung mga content types. Ano ba yung klase ng mga content na kailangan natin i-post or gamitin. Ano ba yung mga trends. Ano ba yung mga trending ngayon. Diba? So ano ba yung design. Paano ba yung pagdidesign na gagawin natin sa ating mga posts, sa ating mga images, mga videos. So, kailangan meron kang pagkakakilanlan or meron kang guide na susundin para maganda or uniform yung mga post natin. Then, kailangan mo rin gumamit ng keywords, okay? And yung mga roles at saka yung mga responsibilities ng mga tao na makakasama mo dito sa business. So, kailangan mo kasi ng mga tinatawag na sales admin, kailangan mo ng advertiser, kung busy ka, kukuha ng advertiser, ng mga content creator, diba? And lastly, yung emergency response plan. So ito hindi ko na masyadong tatalakayan. Itong emergency response plan
Ito yung mga scenario na kung saan makaka-encounter ka ng mga negative comments sa yung page. Kung gagawin mo lang naman doon, i-delete mo. Okay, yung mga mali yung spelling doon sa post mo. So, dapat agad makikita mo yun, then i-edit mo. Okay? Or yung mga nagre-reklamo doon sa page mo, diba? So, mga ganun ba? So, sa company overview, so, kailangan malaman ano yung ginagawa ng company. Okay, so why, ano ba yung mission, ano yung vision. And then, kailangan malaman mo or meron kang mga data ng mga products mo. Mga images, di ba, mga videos. Then, ano ba yung mga top performing products or services, ano ba yung best seller na product dito sa ating company. So, ano ba yung mga category of products? So, meron tayong mga nutraceuticals, meron din tayong mga personal care, meron din tayo pang agriculture, mga beverages. Then, kailangan mo rin malaman ano yung unique selling points ng ating ino-offer na products. Dahil napakarami mga products ngayon sa market, sa online, di ba? So, mag-focus ka dun sa kung ano yung edge ng ating product compare sa ating mga competitor. So, kailangan kang mag-focus to sa area of your social media communication. Kaya napaka-importante na malaman mo yung lahat ng products na ino-offer mo and then pati yung competitor mo. So, SWOT analysis. Ano ba itong SWOT analysis na to? So, alamin mo ano yung strength ng iyong product, ng iyong company, ano yung weaknesses, ano yung opportunities na maibibigay mo, ano yung mga threats na may encounter mo sa business. So sa ating strength, what does your company do well? Saan ba magaling yung kumpanya? Sa leadership? Sa marketing? So what qualities differentiate you from your competitors? Then what internal resources can you leverage as a strength? So yun, so yung strength natin, di ba, we have our own office, then we have our own manufacturing, okay, so we have good products, effective products, so second to none. We have a very rewarding compensation plan. So ano ba yung mga weaknesses natin, di ba, what does your company lack, ano ba yung pakulangan pa ng company, di ba, what do your competitors do better? So, kailangan malaman mo rin ano ba yung ginagawa ng competitor mo na hindi nyo ginagawa or hindi natin ginagawa sa ating company. What are your resource limitation? Ano pa yung mga kulang sa ating mga marketing resources or ginagamit sa ating business? So, ano ba yung mga opportunities na maibibigay natin, di ba? So, underserved markets, so cross-selling opportunities, so yung cross-selling, diba? So kung meron kong client na bibili ng food supplement, diba? So kailangan malaman mo rin ano yung pwedeng, yung related products na pwede pong i-offer sa kanila na additional. Okay, para yung opportunity doon is mabenta pa siya ng marami yung customer, diba? So meron kang cross-selling, meron ka pang actually marami na opportunity may bibigay sa client, diba? So, pwede mong i-upsell and then kailangan meron din mga bagong products yung company, diba? So, along the way kasi may mga nauusong mga bagong product, so kailangan sasabayan din natin yung competitor. And then meron din tinatawag na alliances for co-branding. So, kailangan malawak din yung connection mo. Diba, mas maganda meron kang mga influencer. So kapag meron kang nakuha mga social media influencer na i-endorse yung ating product, so yun yung opportunity na magta-trust sila dun sa ating business, sa ating product, diba? So makakakuha tayo ng maraming customer. So threats, ano ba yung mga threats na yan? So minsan yung mga companies, diba, nag-i-emerge sila. So ano yung emerging competitors? So yun nga, so nagtutulungan sila, diba? Then, changing regulatory environment. So, nagbabago yung ating
yung ating environment sa tulad ngayon, di ba? Anong threats, di ba? Yung COVID-19. So isa yan sa mga threats sa ating business. So hihina yung sales natin. Dahil nga yung mga customer, hindi sila makakapunta sa ating mga office, sa ating mga branch. Diba yung mga distributor. So takot silang magkaroon ng nangangamba sila, baka magkasakit sila. So minsan naman yung threats yung mga natural calamities, bagyo, mga lindol, diba? So yun, so medyo minsan naapektuhan din yung ating business doon. So negative brand sentiment. So minsan may mga reklamo yung mga customer na pangit sa product mo. So sasabihin nila hindi siya effective, hindi siya masarap. Changing customer attitudes. Isa sa mga threats din dyan, nagbabago din yung pag-uugali ng ating customer. Diba? So minsan nabenta natin siya today, but after 1 month, magbabago yung kanyang attitude na hindi mo na siya o-order ng ating mga products. So yun po yung mga threats sa ating business. And then we need also to check our competitors. So yung gagawin mo, isipin mo kung sino ba yung mga competitors natin sa business. So i-list down mo yung mga competitors. Then second, alamin mo ano yung edge mo nga, yung strength natin, di ba? Yung SWOT analysis para meron kang pantapat sa kanila, sa mga competitors. So yung example na ginawa ko, okay, so yung mga competitors natin, nagra-run sila ng mga Facebook ads. So dapat at least tayo din, sasabayan din natin sila. So mag-run din tayo ng campaign. So ano ba yung mga campaign na ginagawa nila? So right now, dahil may pandemic tayo, nag-concentrate yung mga competitors natin na makakuha sila ng mga resellers, diba? Para makatulong sila sa tao na magkaroon ng pagkakakitaan. And then, yun, sa mga products, so kumbaga para i-spy mo, diba? Kukuha ng idea, paano sila mag-run ng mga campaign online. So may mga promo sila, so dapat alamin din natin ano yung mga ginagawa nila. Okay, bakit nagiging trending yung products nila, nagiging viral. So yun, so i-check natin yung ginagawa nilang marketing strategy. So yun, so kailangan nating ma-audit yung kanilang mga social media platform. So mga social media platforms nila, ano yung mga ginagamit nila, paano sila mag-handle mga rejection or sumagot, diba? So number of followers, ilan ba yung followers nila sa kanilang mga social media account, diba? Alin ba yung mas maraming nag-engage sa nila, mga babae ba, mga lalaki, mga millennials? So ano ba yung mga key demographics, ano bang mga edad yung bumibili or nag-i-inquire sa nila, diba? So para magawa mo siya ng competitive analysis. Now, pupunta tayo ngayon dito sa content SWOT analysis. So first, your content versus competitors' content. Second, you need to use yung SWOT analysis. So i-analyze mo yung strength mo, tsaka yung strength ni competitor, yung weakness mo from your competitor, diba? So what content is performing well? Alin ba yung content na mas nag-work sa kanila? Ano ba yung mga content na hindi naman din nagpe-perform? Ano ba yung, are there any content opportunities na pwede natin gawin, di ba? Are there any content threats? And then, kailangan tayo mag-set ng ating goal. So, nalaman mo na yung mga competitors natin, di ba? Nalaman mo na rin ang yung strength, yung weakness. So, ngayon, gagawa ka na ngayon ng goal natin sa ating business. So it must be specific, measurable, attainable, relevant, and dapat meron tayong time-based or time frame. So tanong ko ngayon sa iyo, di ba, nakapag-set ka na ba ng goal? So kung di pa, sabayan mo tong training natin kung paano ka makapag-set ng SMART goals. So ang business goal natin is to grow our brand awareness. Yung ating SMART social media goal is to increase our followers on Facebook up to 10,000 by the end of 2022. So yun yung goal natin. So dapat stick ka lang doon sa goal. Kasi minsan yung ang problema sa mga nag-online sa Facebook,
wala silang goal, so pabara-bara. Kapag wala na silang benta, i-stop sila, then ihanap na naman ng ibang company or ibang product, diba? Or i-stop na nila yung business nila sa Facebook or sa social media. So, babalik sila sa traditional way. So, specific, kailangan merong numbers, diba? So, increase your followers up to 10,000. So, measurable. Ano yung sinusukat mo? Diba, target mo is mga followers sa Facebook. So, attainable ba siya? So, mag-set ka ngayon ng goals, annually ba or monthly? Diba? So, kung 10,000 yan, anong year ngayon? 2020. So, after 2 years, diba, on your first year, ang goal mo, 5,000. And the next year ulit, 5,000 ulit. Kaya 10,000. So, kailangan relevant yung ating ginagawa. So, ang goal natin kasi mapag-increase tayo ng maraming followers. Then, kailan mo ma-achieve yung goal mo? At the 4th quarter of 2022. Then, tutungo naman tayo doon sa KPI or Key Performance Indicators. Ito kasi makakatulong to para masukat mo yung success mo or para makita mo kung may progress pa. Kung tumatas ba yung kung lumalaki ba yung followers mo or bumababa. Okay, so meron akong ipapakita sa yung actual na insight doon sa Facebook page natin. Okay, so ipapakita ko sa inyo yung insight na itong ating page para malaman natin yung ating KPI. Okay? So yung KPI natin kasi na kinukuha is yung sinusukat natin yung followers. Okay? So pagpunta mo sa page, i-click mo lang yung insight. And then wait mo lang kasi maglo-load yung data niya. So makita mo yung buong overview ng insight ng ating page. So halimbawa from August 23 to 29, ilan yung nag-take action sa ating page, ilan yung na-view, ilan yung tumingin sa ating page, ilan yung likes na na-generate niya. So nandyan din yung date. Okay? So ilan yung engagement. So ilang percent yung responsiveness ng ating page. So ilan yung followers na na-generate mula August 23 to 29. Yan. So ngayon, pwede mo rin i-click itong ads. Ayan. So dito sa ads, makita mo yung buong summary. So ilan yung na-reach within 60 days. Sa budget natin na 2,600 on 5 days. Ilan yung engagement, ilan yung na-click sa ating link. So dito makikita yung insight natin sa ating mga ads. So balik tayo. So kinukuha natin yung followers kasi ang goal natin makapag-generate tayo ng maraming leads. Diba? Yung leads na yun natin yung mga followers natin sa page. So total followers as of today nasa 57,964. So nagsimula tayo maging active sa ating page nung second week of July. Sabihin na natin July 1, July 3, ayan. So example sa July 3, kapag kinlik natin dito, ayan, nasa 57,966. Pwede ano. So yun, so nagbabago talaga yung data. So hindi natin maiwasan kasi may mga tao na nag-unfollow. So dito sa ibaba nitong ating total page followers, meron akong makita ditong legend. Okay, meron mga unfollow. So ito mga na nasa ibaba, may mga nag-unfollow din sa ating page. Okay, so ilan yung organic reach. So makita mo rin dyan. So pwede mong i-click. Yan. Yung gumamit ng desktop, wala yung followers. So i-click mo lang dito sa halimbawa to August 26. So from organic, meron tayong 7 na nag-follow. Okay, so dito makita yung mga stats, yung mga nangyayari din sa ating mga page. Kaya dapat yung engagement, kung gusto mong patas ng patas talaga yung ating audience, so kailangan active tayo sa page natin. Meron tayong mga activity, nag-upload tayo ng mga content. Okay, mamaya papakita natin ano yung mga content na
ipapost natin sa page. But for now, ito nga gusto ko lang ipakita sa inyo kung saan natin makikita yung statistics ng ating Facebook page. Okay, so dahil ito yung ating kinukuhang KPI. So kung likes naman, makikita mo rin dito. So magkaiba yung followers sa likes. Okay, so yung followers natin nasa 57 kasi may button sa page natin na follow, then meron ding like. So yung mga iba nilalike lang yung page natin pero hindi nila pinafollow. Yung iba naman pinafollow nila and then nilalike. Okay, so yung iba naman nagpo-follow pero hindi nila nilalike yung page natin. Kaya tingnan mo, dito sa ating total page likes, mas mataas siya, 58,055. So makita mo rin dito ilan yung nag-unlike, ilan yung organic likes. So tingnan natin dito sa ating page likes. So then yung performance ng ating page makikita mo rin. Yan, ilan ba yung sa search. Okay, so yun po yung pagkakaiba nila. Then yung na-reach, ilan yung tao na nagpakita yung page natin. Okay, so yun yung na-reach niya. So ilan yung nag-view. So yung nag-view, ito yung nagpunta mismo sa page natin, tsaka nila tinignan. Pero hindi sila nag-follow o hindi sila nag-like. Okay po, so ilan yung post natin, ano yung mga events, ilan yung mga videos. So ito po yung ating insights. Okay, so ngayon, balik tayo ulit dito sa ating training. So dapat mo rin alamin sino ba yung mga target audience mo. Okay? So halimbawa yung products natin, food supplements, sino ba yung target market mo? Diba? Anong edad? Yung possible na mabentahan mo online. So yun yung sa target audience 1. Sa target audience, so demographic factors, yun nga yung sa age range, kung lalaki ba or babae or parehas. Diba? Then meron tayong tinatawag na buyer personas. So kasama na dun yung demographic factors na yun, medyo in-depth pa to, so specific. Okay? So meron tayong tinatawag na psychographic factors. Ito yung interest na. Okay, so sino ba yung specific person na gusto mong matarget? Diba? So diba, yung gusto mong matarget, yung may mga sakit, diba, yung mga hospitals. So pwede kang mag-set ngayon doon sa yung target audience ng mga hospitals or mga kilalang mga celebrity. So sila yung magiging factors mo. Ang goal mo is so sila yung tatargetin mo, and then kasi marami silang mga followers, diba? So ipapakita yung campaign mo or yung ads mo doon sa mga specific people na yun. Okay? Ngayon, ano ba yung platform na gagamitin natin? So you can list the platforms that you are going to use. So yung sa first video natin, diba, sinadjust ko na sa inyo alin yung mga platform na maaari natin magamit sa pag-e-commerce. So iba-iba kasi yan. So meron din kasi yung LinkedIn. So yun naman ginagamit sa mga marketing agency, ganyan. So dahil nasa e-commerce tayo, kung nasaan yung mga buyer, ba sa Instagram, sa Facebook, and sa YouTube. At right now, diba, yung trending as yung TikTok, diba? So isama rin natin yung sa list natin na gagamitin sa platform. Then dito na tayo ngayon sa content types. Ano ba yung mga content na po pwede mong i-post sa ating mga social media platforms or account? So isa rito yung mga images. Anong klaseng images na yun? Iba kasing images yan. Okay? So meron tinatawag na GIFs. Ito yung gumagalaw na image. Okay? Tapos meron din mga memes image. Ito yun, yung ginagawa nilang katatawanan, yung mga image. Diba? Infographics. Okay, yun, yung mga product image. So yun, ito rin yung sample ng mga images. Ayan, ito yung sa product. Okay, so yung una, ito yung meme. Okay? So tapos ito yung infographics. Yung product image and yung mga PDF.
Kuwari meron kang FAQ, so pwede mong gawin sa Word and then gawin mong PDF file, okay? Yung details ng about sa products. Then, ebook, pwede rin. Gawa ka ng guide, ng template, ng mga catalogs. And then, ito yung importante din. So, kanina, tinalakay natin yung mga content types, di ba? So, ito, specific naman to. Ito yung ginagamit kong formula na natutuwa ko dun sa mga digital agency, okay? Dahil ako meron din po akong digital marketing agency. So, ito yung ginagamit kong recipe para sa content creation ng aking mga client, okay? So yun, so ito pwede nyo magamit sa inyong business. So hindi lang din naman puro mga products yung pinopost mo. So iba-iba yan, parang sa pagkain, di ba? Iba-iba din yung ulam natin, yung recipe na niluluto natin everyday para hindi tayo magsawa. Hindi rin magsawa yung mga audience mo sa page mo. Kasi baka mamaya imbes na madagdagan yung mga followers mo, di ba, nababawasan kasi hindi maganda yung mga pinopost mo. Di ba, puro product na lang, product, di ba, puro benta. So, kailangan meron mga valuable information o kaya yung nakakalis ng stress, nakakatawa. Di ba, kaya yung recipe, ito yun. So, yung R, ibig sabihin niyan, recreational. Okay, ito yung mga funny jokes, then mga throwback, mga holidays. So kung mga wala kang alam na funny jokes, pwede kang mag-search sa Google. Okay, pwede mong i-download yung mga images doon. Or sa Facebook, pwede mong i-share yung mga ibang post, mga ibang page. Okay? Educational. So mga facts and trivia about your product na related doon, mga trends and mga research, mga tips, mga tricks, mga case studies, mga educational, yung merong matututuhan yung iyong audience from your Facebook page sa mga social media platform mo. Then letter C, ito yung conversational. Ito yung mga survey polls, pwede ka magtanong, di ba, mga fill in the blanks na post, mga this versus that. So you can ask advice or question. Kung mapapansin mo yung Facebook page natin, minsan nagpo-post kami doon ng mga fill in the blanks, even yung mga question, di ba? And then, para magkaroon tayo ng mga engagement doon sa ating mga posts. So napaka-importante rin kasi nung engagement doon sa ating mga social media platform para magkaroon tayo ng mga followers. Hindi kasi ipa-follow ng mga tao kung hindi likeable yung post mo, or hindi nila sinishare, hindi sila nagko-comment, diba? True, dun sa pagla-like nila kasi, sa pagko-comment, minsan yung mga friends nila, nakikita din yung post dun sa page. Okay, then makapag-build ka na ngayon ng trust, diba? Kapag nakapag-build ka ng trust, nagpag-communicate ka sa kanila, diba, mako-convert mo na siya into sales. So, ganun po yung naitutulong nitong social media content recipe. So sa I, kailangan may mga inspirational quotes ka din, mga before and after, mga client success, inspiring images, and then promotional. So yun, so dapat nagbibigay tayo ng mga discount, mga offers. So meron tayong mga live events, mga demo, then mga customer review, so mga webinars, mga trainings, diba? Then yung entrepreneurial. So ito yung mga behind the scene na ginagawa natin, di ba? So kailan i-reveal mo rin paano mo ba yung behind the scene nung event, ganyan. Paano yung preparation, mga personal life. So pwede mo rin i-feature yung mga distributor, diba? Mga employees. So about your mission, your vision, and your values. Now, paano naman mag-design ng mga content? So mas maganda, kailangan malinaw yung mga images mo. Hindi siya blurred. Okay? Your style guide determines your brand perception. So dapat unique brand personality.
Diba? Hindi ka lang mangungopia. So kung mangungopia ka, kukunin mo lang yung idea and then i-redesign mo siya. Diba? Then decreases room for error, employee onboarding, nare-recognize nila yung mga post mo. So mas maganda yung mga design mo or mga ipopost mo, meron siyang watermark. Yung logo mo, diba? About yung sa products mo, services. So yun. So lahat ng mga, ng mga post, mga images, mas maganda meron siyang watermark. So yun po. At maganda yung pagkakadesign. So yun, pwede ko kayong maturuan ng mga basic na pag-design on the next video. Okay? Or kung may mga kakilala kayong mga graphic designer, diba? So pwede kayong magpagawa. And ito pa yung isa sa mga importante na strategy, yung keyword research. So words that users will type into a search engine in order to find out what they are looking for. So paano ba, pupunta ka lang sa Google, so example yung BG Caps, diba, isi-search nila yan. Kung wari nakita nila yung Facebook ads mo, diba, hindi sila satisfied dun sa nakita nilang ads. So pupunta sila ngayon kay Google. So dapat meron kang mga content na yon na pwedeng makita kay Google. Ano ba yun? So kaya meron kang website, meron kang blog, articles, diba? So mapapansin mo, tinake natin yung BG Caps dito sa bandang left side. Okay? Kapag tinake mo yan, may mga suggested keywords na lalabas dyan. So BG Caps, BG Capsule, BG Caps Benefits. So pwede kang gumawa ng mga articles or yung articles mo na nandun din yung mga keywords na to. Okay? So kapag tinype ko ngayon yung BG Caps dito na ngayon sa bandang right side, ayan, halos lumilitaw mga, ayan, meron dito Blogspot, diba? Meron din nag-post sa Shopee, sa Facebook page. So yun, so ibig sabihin, itong mga lumilitaw na ito, may content sila ng word na BG Caps. Okay? So ganun po yung keyword research. So napaka-importante din yung mga trends. So dapat familiar ka or updated ka ano yung mga trends sa social media. Sa social media trends, yung example every Monday, di ba? So pwede ka mag-post ng mga motivational quotes. Then lagyan mo ng hashtag ng Motivation Monday. So every Thursday, ano ba yung trending sa social media? Yung Throwback Thursday, di ba? Then meron din mga Pick of the Day, okay? Pick of the Day. So mga ganun. So Super Saturday, mga TGIF, mga ganun, okay? Yan yung mga industry trend. So halimbawa yung wedding ideas, di ba? Yung workout challenge. So ngayon ano yung industry trend? Ay, yung mga weight loss challenge, hashtag weight loss challenge, ganyan. Okay. So hashtag hair and beauty. Ayun. So kung wari meron tayo products about sa hair and beauty, so pwede mong i-add yung mga hashtag na yan, okay? Or pwede ka rin pumunta sa Twitter, makita mo doon sino yung mga top trend na hashtag na ginagamit. So pwede mong gamitin yun. Then yung mga events trend. Okay, so halimbawa every Black Friday, diba? Hashtag Black Friday. Then gawa ka ng content about dun sa event na yon. So tulad itong example na to, yung Tupperware, diba? Then World Health Day. So mga ganun. So nagpo-post din tayo ng mga holidays sa ating page, diba? Yung mga National Day na ginagawa worldwide. So are there any trends that you use? So marami yan, okay? So search nyo lang din sa Google Trends. Pwede kayo magpunta doon. So makikita nyo yung mga trending every countries. So last but not the least, yung roles and responsibilities. So yun nga, kailangan mag-set ka ng 2 to 3 admins dun sa page mo. Okay? You need to establish who is responsible for what within your social media marketing. So meron kang mga sales admin or customer service, meron ka ring advertiser, meron ka ring content creator na ilalagay dun sa page mo.
So eto siya, paano ka magsiset ng mga page roll. Pupunta lang doon sa Facebook page mo. And then punta ka doon sa settings. Sa settings makikita mo yung page roll. And then you can assign yung person na gagawin mong admin or editor or advertiser doon sa page mo, okay? So that's all. So yung summary natin, it's all about social media strategy, ano yung importance ng strategy, ano yung mga components of a strategy, at saka yung social media content recipe. So sa next video, ang matututuhan mo naman yung paggawa na ng mga content, okay? Yung mga images, even yung mga ad copy, yung caption, okay? And paano mag-run ng Facebook ads, okay? So yun na po yung tatalakay natin on the next video. So I hope na meron ka natutuhan dito sa maiksing video. Kung meron man, just comment below, okay? So that's all, and thank you for watching.